Good morning guys! Welcome back to my channel! So guys, andito ulit kami sa likod ng bahay ni Bianan. So makikita nyo guys, ayun. Ayan sila. Alam nyo guys kung ano ginagawa nila guys. Ayan, lolo yan ni Mr. Wang ng asawa ko, lolo ng asawa ko guys. Malakas pa yan guys. Tsaka yun naman yung lola niya. Doon sa dulo. Yung mama niya. Ayan, yung papa niya. Andyan din yung asawa ko guys. At saka yung anak ko. Umuwi sila guys kagabi galing sa trabaho. Kaya ngayon, nag-harvest na sila ng kamote. Ayan. Ayan guys. Hindi ko na naabutan guys yung pagtanggal ng dahon. Ayan, konti na lang yung tinatanggal ng papa ni Mr. Wang. Ayan, dahon yun. Ayan guys. Malamig na dito guys. Sobrang lamig na dito guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys yung ayan. Yung kamote. Ayan guys. Ayan. Na tayo doon. Ayan guys oh. Ito guys yung pangalawang harvest ng kamote na nabutan ko dito. Pangalawa na to guys. Kasi no last year nung nag-harvest din sila, nandito na rin ako nun. Ayan. Ito guys. Ito guys, mayroon pa yan. Oh. Yung isang haba na yan, mayroon pa yan. Hanggang sa dulo. Ayan. Ilang ano to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 guys na ano, na mahaba. Ayan. Mayroon pa yan lahat guys. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo guys oh. Kinain na ng daga oh. Ayan. Sayang. Sayang, 'di ba? Tingnan niyo guys yung anak ko, guys. Ayun yung anak ko. Ayan. You won! May lamok. Nakita ko, ang layo ko dito, pero ang nakita ko yung lamok sa mukha ng anak ko, guys. Yan, yung papa niya yung tagabantay. Yan, guys. Oh. Tingnan niyo, guys. Ayan. Diba? Maliliit ngayon guys. Last year sobrang lalaki yung kamote nila. Ayan. Madaming maliit ngayon. Ayan. Ayan. Maliliit ngayon guys. Ayan. Ingay ng anak ko guys dun sa dulo. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Maliliit ngayon. Oh. Dati, ano laki talaga guys, parang mga bato. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. Ayan. Yung nanay lang kasi ng biyanan ko ang nagtanim nito guys. Kaya medyo alam nyo na guys. Ayan. Babae kasi nagtanim eh. Ayan. Maliliit. Ayan. Ayan yung pagtanggal nila guys ng dahon. Tinatanggalan muna nila lahat ng dahon. Pagod aanuhin yung kamote. Ayan. Yung papa ng asawa ko guys. Ayan. Ito mayroon pa guys oh. Ayan. Ayan. Ganyan lang yung pag kuha nilang kamote oh. May vlog na ako dati guys nung ano, nag-harvest din sila nung last year, 2020 ata yun. Ayan. Ganyan lang yung pagkuha nila yung kamote. Di ba?
Di ba ang bilis? Diyan sa atin sa Pilipinas, hahanapin mo pa kung saan yung may yung mayroong ano kamote. Ayan. Oh, di ba? Ayun. Lahat ng puno meron, kaso yung iba maliliit. Yun, dami. 4. Ayan din yung mga tinanggal na dahon, guys. Oh. Ayan. Ayan yung asawa ko, guys. Babysitter siya ngayon. Kasi guys, naglalaba din ako, guys. Ang dami kong labahin. Ayan. Ang dami pa nilang tatanggalin kamote. Ayan. Marami pa, guys. Ayan. Tumutulong din yung lolo ng asawa ko, guys. Ayan. Natapos nila tanggalan ng dahon. Ayan. Tapos pala, guys, papakita ko sa inyo yung lagayan nitong kamote. So guys, oh. Gumawa sila ng bago kasi yung sa last year nagiba na ng ulan. Ayan. Ayan, guys, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ang lalim nito. Siguro ko nasa sobra 15 feet to eh. Feet. Ayan. Ayan, dyan itatago yung kamote, guys. Ayan. Hindi ako hindi makababa kasi pag bumaba ako dyan, hindi na ako makakakyat kapag walang hagdan. Pero try natin mamaya bumaba na may hagdan. Ayan. Ayan. Alam nyo, guys, kung sino gumawa niyan? Yung nanay lang, guys, ng asawa ko, guys. Ayan, siya lang gumawa niyan. Kasi may trabaho yung biyanan kong lalaki. Ayan. Maliit lang yung butas dito sa taas. Pero pag pumunta ka na dun sa ilalim, malaki yan. Ayan. Magkabilaan yan, guys. Ayan. Yan. Mamaya try natin, guys, bumaba dyan. 2 hours later. So, ayan, guys. Tapos na ako maglaba, guys. Ayan, yung linaban ko, guys. Ayan. So, ngayon, guys, titingnan natin yung ginawa nila doon, yung pag-harvest ng kamote. Kung ano na nangyari. Ayan. Nagpahinga na rin kasi sila, guys, eh. Ayan. Tingnan natin doon. Ito, guys, yung ano, mga dahon ng kamote. Pinapakain din kasi yan, guys, sa rabbit. Pinakain din ng rabbit yan. Yung dahon ng kamote. Ayan. Tapos na pala sila, guys, maghukay. Ayan. Ayan, oh. Natapos na nilang hukayin lahat. Ayan. Ayan. Mapunta tayo dun sa dulo. Ito. Ang daming tambak, guys. Ayan. Natapos na nila hukayin. Ayan. Pagkatapos ko kasi, guys, maglaba, nagpatulog ako kay baby Winhow. Ayan, guys. Tsaka pinainom ko ng gatas. Ito, ayan. Ayan, maliliit. Ito may mga malalaki. Ayan, guys, oh. Ayan. Maya-maya, guys, kapag medyo tuyo na yan, guys, kasi ano eh, yung lupa niya, guys, medyo parang basa-basa. Ayan. Hahakutin nila, guys, papunta doon sa ano, ilalagay na doon sa ginawang lagayan nito, guys, para matagal, para hindi siya mabubulok agad. Matagal siya mabulok. Ayan. Konti lang ngayon, guys. Kasi dati, ano, puno yan. Ito, guys. Puno yan, guys. Yan.
Dati. Ngayon kalahati lang eh. Kalahati lang yung tinaniman ng kamote. Kasi guys, yung itong kalahati na to banda dito, naman din to ng, yung ano guys, yung sesame seeds. Yung sa vlog ko din guys. Ayan. Ayan. So mamaya guys, papakita ko sa inyo guys yung paglagay nila dito sa, doon sa, anong tawag nito? Basta yun na yun guys, sa ilalim ng lupa. Ito guys, oh. Basta dyan guys, ayan. Dyan sa butas na yan. Underground. Ayan. A few moments later. So ayan na nga guys, ayan na. Nahakot na nila lahat. Yung kamote. Ayan. Dinalagay na nila dun, oh. Nandun sa ilalim yung papa ng asawa ko, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys, yun, oh. Ayun. Ayun. Diba? Ayan. Yung asawa ko naman yung taga-baba. Ayan, guys. Wo po yaw. Ay, okay, okay. Okay. Yung anak ko guys. Ayan, meron pa sila guys kinukuha doon, oh. Yung nanay at saka yung lolo ng asawa ko guys. Yun. Ayun. Ayan guys, tingnan nyo guys, oh. Ayan. 你拜拜不拜？ So ayun na guys. Natapos na nila ilagay doon sa ilalim lahat. Ay meron pa lang ano tinira. Yung lulutuin namin guys. Ayan. Di ba? Di ba guys? Tingnan nyo guys. Yung butas na guys, isang tao lang talaga yung kakakasya. Ayan guys. Thank you for watching guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong i-upload ko na video. Thank you guys. Bye!